kaway-kaway, uy. Kaway-kaway mga friendship. So, ano ba naman yan? Magagawa naman kayo. Pasok ko niya muna si kaway-kaway. Pasok muna kayo. Ano, maiknadik ka mo? Tate. Ano, tenten bas? Iwang ngayon ay tungkol sa buwan ng Wika. Pero dahil may mga kasama tayong mga hindi Pilipino, so isasalin din po natin ng kaunti sa Ingles. At, bahala na kayong mag-Arabic ha? Mahina tayo dyan. Okay. So, I was just saying that welcome to all of you for the Buwan ng Wika, or our Language Month awarding ceremony. And for this afternoon, I would like to try my best to speak in Filipino language, but also I will be translating a little bit of it in English. And of course, the Arabic side, well, I'm not good at that, so please, your seatmates, kindly assist. Okay, so first and foremost, please join me in welcoming as well, all the way from Aleppo, but actually flying in from Istanbul, Turkey. Let's give a round of applause to Dr. Zhel Reynes. Also, I'd like all of you to put your hands together and welcome our very new administrative officer, Kuya Ed Matibag. Mamaya maririnig nyo rin yung boses ni Kuya Ed. Yan. So siya po, sa totoo lang, sa aming lahat dito, ang may pinaka-matagal na karanasan sa Department of Foreign Affairs. Dahil kasama na siya natin, di ba ko pinapanganak, taga-DFA na siya. 41 years of experience. So I was saying, so English translation, so he's the one who is the most seasoned and is the most veteran, most experienced among us, because our admin officer, Mr. Matibag, has 41 years of experience in the Department of Foreign Affairs. Yeah, so I hope that over the next few days, next few weeks and months, you will see him, and if you need any help as well for admin purposes, don't hesitate to contact Kuya Ed Matibag. Okay? So kung meron kayong kailangang tulong sa mga administrative matters, kasama natin si Kuya Ed. Okay, so para sa ating mensahe ngayong umaga, di ba po yung inawit natin kanina, yung pinamagatan na awit ng bayan, ng victory worship. Yan. So sinasabi po nito na mapalad ang bayan, na ang Diyos ang Panginoon. So the song that we were listening to earlier for our opening prayer says that this is the song of the nation, that blessed is the nation whose God is the Lord. Blessed is a nation that worships God and believes that God is the center of all that we do. Amen. Ayan. So, ngayong umagang ito, yung tema ng ating Buwan ng Wika 2022, ang sabi ay Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa pagtuklas at paglikha. So, it says Filipino language and our native languages. These are tools for discovery and creativity. Diba na ang tema na ito ay galing sa Komisyon ng Wikang Filipino. So this is a commission of the Filipino language which is under the Office of the President. That's why for today, I also listened a little bit to the message of our new President, Ferdinand Marcos Jr. So as you know, he went to Singapore for a state visit, and inshallah, I hope there will be a chance for us to have someone from Office of the President. So let's keep praying that there will be an opportunity. What he was sharing during his message was the fact that he loves all overseas Filipinos. Mahal na mahal niya po lahat ng mga katulad ninyo na nagtatrabaho dito sa Syria. Naniniwala ba kayo? Ayan. Sa panahon na yun, sinama po niya ang kalihim o Secretary ng Department of Migrant Workers, si Secretary Toots Ople, at si Secretary Enrique Manalo, ang Secretary of Foreign Affairs. So during his Singapore visit, he brought Secretary Toots Ople, and he also brought our boss, big boss, Secretary Enrique Manalo. Why? Because he recognizes
the important role of all overseas Filipino workers all over the world. Kinikilala po ng presidente natin ng kalihim ng aming opisina, Department of Foreign Affairs, ng kalihim ng migrant workers, ang kahalagahan ng papel ng bawat manggagawang Pilipino, na katulad ninyo ngayon. At hindi lang basta manggagawang Pilipino, pero overseas Filipinos. Ibig sabihin, pati yung mga asawa ng mga Syrian kasama doon, nagtatrabaho man o hindi. Pati yung mga anak, the children of Filipinos. Kasama rin po yun sa overseas Filipinos. Kaya po mamaya, ilalabas po natin ang ating Embassy ID. Okay ba? So bahagi yun ang pagkilala natin na lahat ng mga Pilipino na nandito sa Syria ay inisyuhan natin for free ng Embassy ID. So matatanggap nyo na po yun. So we are also recognizing that our nation is so dependent on overseas Filipino workers. Di po ba, 10% ng populasyon natin ang nasa ibang bansa. 10% of our population is abroad. Napakalaking bilang po nun. At dahil doon, hindi magagawa ang malalaking building sa Middle East kung walang mga engineer or architectong Pilipino. Tama po ba? All the architecture and development infrastructure of different nations will not be built without the creativity and the technical expertise of Filipino engineers and scientists. Dito man sa Syria, hindi makakapagtrabaho ang mga madam at mga sir natin kung wala po tayo dito. Tama po ba? Hindi magtatrabaho ang ekonomiya ng bawat bansa kung wala po ang mga Pilipino. Bakit po? Dahil lahat ng bansa sa buong mundo ay meron tayong kababayan na walang sawang naglilingkod, nagsasakripisyo dahil sa pagmamahal sa pamilya. Diba? In all nations that you go to, you will find that there is a Filipino who consistently sacrifices themselves for their families, for the benefit of their workplace, just so they can give a better life to their families. So our own president said, na kaya pinapabuti niya ngayon ang sistema sa Pilipinas para isang araw, lahat po tayo makakauwi at makakapagtrabaho sa ating sariling bayan. Gusto niyo po ba yun? That he's working hard to improve our economy so that one day we will all be able to go home to our motherland. One day, instead of serving in a foreign country, we will all have the chance to go home and have jobs in our own nation. Diba? Inshallah. Unless, of course, it's your choice to stay here abroad. Diba? Wala namang pipigil sa inyo kung gusto nyo dito. Ayan. So, bahagi din po ng tema ng Komisyon ng Wikang Pilipino. Yung pagkilala na ito po yung dekada ng mga indigenous languages. Yung mga katutubong salita. So, what do you mean by indigenous languages? So, hindi ko napakahabaan tong speech ng KWF kasi i-email ko na lang sa inyo yung mga gustong magkaroon ng kopya. Pero yung medyo na bahala po ako actually nung inaral ko po itong topic na to. Kasi sabi po nila, sa ating bansa, meron tayong mahigit 130 languages sa buong Pilipinas. Ano po ba yun? Napakarami po nating mga lingwahe sa ating bansa. Ngunit, 40 dito ay malapit ng mamatay. We have 130 languages, but nearly 40 are dying languages. Why? Because there are languages where there are only 0 or 1 speakers left. So, tatanungin ko di ba, marami tayo dito galing sa iba't ibang mga tribo. Sige. Yan. Ilan dito ang mga taga-Quirino? Quirino, Isabela? Yan, o Quirino. Marunong ka ba magsalita ng Arta? Isabela, o yan. So, Arta. 11 na lang ang marunong magsalita nito. Mga taga-Negros Occidental. Yung taga-Negros? Wala dito. O kita nyo, o manang nag-iilonggo dito? Si Betchay. Bacolod naman. Ayan. O, sino? Ilocana, Cagayan yun. Marunong kayong mag-inata? Diba? Narinig nyo ba? Meron palang language na inata. Ngayon ang inata, 29 speakers na lang sa buong bansa. May mga taga-Nueva Ecija. Ayan, okay, mga taga-Nueva Ecija. Marunong po ba kayo mag-Alta Kabuluan?
Hindi din, di ba? Oh. Ito, 327 na pamilya na lang sa Nueva Ecija ang marunong magsalita. Ito, sa mga taga-Aurora. Meron ba taga-Aurora dito? Oh, wala din. Ako, yung mga taga-Buhi, Camarines Sur. Yung taga-Camarines ba dito? Wala akong mga Bicolano. Camarines. Ayan. So, yung Inagta Iraya, 113 speakers na lang ang marunong magsalita nito. Meron pa pa dito yan. Mga taga-Abukay, Samal, Bataan. Ang taga-Bataan? Ayan, Bataan. Ayan, taga-Bataan. Marunong po ba kayong magsalita na... Naka-eyeglasses. Aita magbukon. Ayan. O yan. 114 na pamilya na lang marunong nito. Taga-Sultan Kudarat. Taga-Escape. Ayan, Sultan. Ayan. Marunong kayo mag-manobo, kalamansig. Ay, marunong. Ay, kasama kayo dito sa number na to. 470. Ituloy niyo po yun kasi malapit na mamatay daw yung lingwahe nyo. Ay, mga taga-vlog na nakakorang Pampanga. Pampanga. Meron ba? Bisaya, Pampangan. Ayan, marunong ka mag-aita, mag-hindi. Hindi din, ako. So, kasama ka sa 519 families. Taga Puerto Princesa, Palawan. Ano taga Palawan? Wala mga taga Palawan dito. Sorry. Ayan, so yung binatak, 600 na lang. Mga taga Camarines Norte. Wala taga Camarines. Umuwi na eh. Galing shelter. Ayan. Wala na rin ng Manide. Mga taga Camarines Sur. Wala rin, no? Taga Tayabas, Quezon. Ako nga. Taga Quezon. Bisaya. Taga Quezon dito? Hindi. Quezon City. Iba na. Mga taga Sorsogon. Wala. Taga Sorsogon. Ayan. So wala na daw after Sorsogon. Taga Abra. Taga Abra. Padillera. Wala. Yan. Yung Acta, Villavicosa. Yun. Wala na daw. Namatay na daw yung mga huling nagsasalita. So, why is this important that we are learning about the native languages, the indigenous languages of our people? Our languages are important because that is where our traditions come from, diba? Mahalaga po yung ating mga katutubong wika. Doon po nanggagaling ang ating mga kaalaman, ang mga tradisyonal na karunungan ng mga katutubo. Bago pa man tayo sakupin ng mga Kastila, ng mga Amerikano, mga Hapon, tayo pong mga Pilipino ay meron na po ang sariling kultura, sa totoo lang. Kahit na kung titingnan natin ang mga libro ng kasaysayan na nagsasabi na nagsimula lang ang sibilisasyon noong 1521. Pero sa totoo lang, bago pa noon, tayo pong mga Pilipino ay meron ng sariling kultura, sariling pagsusulat, sariling kaalaman. It's important for us to continue learning about our indigenous languages because even before Spanish colonization, even before civilization happened in 1521 when Magellan went to Cebu, that we already had our own culture, our own writing system, our own language. And that's why we should be proud as Filipinos. Do you know that the Western world copies a lot from our own culture, right? So I know our friend from India is nodding. It's true, right? That even before colonialism came to our land, we already had proud people, our own government, our own ways of leadership in our society. Diba? Kahit po sa sining ng Pilipinas, kaya mamaya makakarinig po tayo ng tula. We will be listening to poetry later. Are you ready? Okay. So, we have a lot of comic book characters that were copied by foreigners. For example, Wonder Woman. Kanino kinopya? Darna. Darna! Singing ba to? Darna. Yan. So, si Superman. Alam niyo kung saan ang pinanggalingan. Yan, Captain Marvel, di ba? Mark Ravello was the original comic book author of all these Marvel and DC movies. It was actually a Filipino who invented all these. Diba?
And there are many other parts of our culture that now even fashion designers are copying. Our native barong, di ba? Yung pagkakaborda nito sa pineapple fabric, binibenta na po ngayon ni Valentino, the designer. O, di ba? So, maging proud po tayo sa ating bansa bilang mga Pilipino. Mahalaga na mahalin po natin ang ating lahi. Ang dami po sa ating mga kababayan ngayon, hindi na marunong mag-Pilipino. Tama po ba? Tayo dito, at least nakaka-practice po tayo. Pero yung mga anak po natin, nagkaroon po ba ng pagkakataon na mag-aral din na mag-Pilipino? So yun po yung isang hamon na iniiwan ko po sa inyong lahat. Na kahit nandito tayo sa Syria, even if we are here in Syria, let us not forget our mother tongue. We are all Filipinos and we are united by our common language. We are all Filipinos and we are united by our culture, our rich culture, our rich history. Napakayaman ng ating kasaysayan, napakayaman ng ating kultura. Huwag po natin ikahiya. Diba? Tuwang-tuwa po ako na nung kumakanta tayo ng national anthem natin kanina, diba? Obvious yung choir training eh. Parang soprano, alto, baritone, ulit. Diba? And that is the reason why, papasalamat ako na we have this opportunity that you took out the time from your busy schedule para tanggapin ang ating mga certificate ngayon. At hindi lang yon, pati po yung mensahe ng ating former President Rodrigo Roa Duterte. Sa lahat po ng mga embassy sa buong mundo, tayo lang po ang may commendation letter para sa ating international choir. Sa lahat po ng mga iba't ibang bansa, tayo lang po ang na-exhibit ang ating choir performance sa Netherlands sa World Voices Competition. At syempre sa lahat po ng mga embassy sa buong mundo, tayo po yung choir na nagtulong-tulong po tayo, di ba? Ang choir natin, hindi lang mga Pilipino. Kasama natin ang mga Syrians, di ba? Thank you very much sa mga Syrian dito. May kasama na tayong Indian. Look down na. We will greet you, don't worry. Thank you. Ayan. We also have Armenian, but absent. Absent today. Mafi. Okay, yeah. And of course, our second generation Filipinos, that even if you're no longer here in the embassy, I hope that you will continue being active in our activities. That you will continue to have a heart for everyone who is here. Because this is what unites us as a nation. Ito yung magbubuklod sa atin. At ang bayan na nagkakaisa ay ang bayan na uunlad. A nation that is united is a nation that will grow and develop. So with that, magpapasalamat po ako sa inyong lahat. At sana po ay hindi lang itong awarding ceremony natin at sayawan ang last na activity na attendan niyo po. Marami pa tayong mga nakaplano sa mga susunod na buwan. At maraming salamat po sa inyong lahat. Shukran jazilan.